subaybay para mangkuan. Mali ito isda. Ano to? Hindi mo lang siya. Landong. Ha? Landong ibig. Yan? Bumili pa eh. Ano subaybay ang dagat. Mali kong pagtag isda. Ini kinabuhi sa mga taga-baybay. Hindi mo maklaro akong dagbo yan. James the Light. Ilang kilo size tayo? 60. 60. Landong. Ah, dong. Gagawin sa to. You can see, tinaw ang dagat, linaw, klaro ang palibot. Init na. Summer pero ting init. Maklaro na yung mga tinaw ang dagat. Ang dagat. Oh, na nakakuha daghang pansat. Pansat. Ayo. Bisa. Bisa. Oh, dalawa kayo ito, no? Dili, gwapo isa. Ako itong primero. Kadua. Ano ka, tilawan na ako pansat. Tilawan pansat no? Dito, wala ang pansat. Linaw ang dagat, maklaro ang mga pansat. Ang sila kuha, buinas. Linaw ang dagat. Tapos sila kuha dire. Para pansat. Ulit na kami kung wala sa katilong malangsi si Juan Tiyo tag 6 to 60 kilo sa malangsi dahil sa amo. So ulit na may uli minit kayo gapayong ko. Init ang panahon ka rin. Init and blue ang sky. Ulit na may buntag sa tanan. Ano ginagawa na rin isda.